Nagbabalik po ang Diyos at Bayan sa ating paksang mag-impok ID Biro. For DTI, meron pong tanong dito, gusto ko pong magnegosyo pero para makapag-impok po ako. Is there any opportunity to get business para sa ordinaryo? Bago po nyo sagutin yan. Next, John Cruz, Tandang Sora, wise ba na mag-invest sa mga insurance? Kung malugi man, gaano kalaki ang porsyento ng pagkalugi? From Elena, Malabigan ng Hong Kong. Hi, Elena. Nanonood siya via live stream sa ating website. Dito po sa Hong Kong, marami po dito ang may tatlong U. Uban, ugat, at utang. Paano po kami makakawala sa utang? Ayan. Sige, si Mercy, Elontorio ng Pasig, gusto niyang makuha ang number ng FAMI kay Gas Kosyo and want to join your investment. Pati na din sa mga seminars ni Randall Chongson, interested to attend stock market seminars. Siguro, ipopost natin to sa ating FB account at saka website. So, you check this out on our FB and website. Si Leonil Antigra ng Marikina, marami pong mga skilled Filipino na nais magnegosyo. Kaso, walang makuhang puhunan at may mga nagpapautang pero malaki ang tubo. Ano po ba ang magandang pasuking negosyo? From Kate Morales ng Taguig City, for Mr. Gus, I heard a lot about FAMI. Paano po ba mag-invest and what FAMI is for? Paolo Tonido ng Maykawayan, Bulacan, noong mataas ang dolyar, nag-impok po ako ng dolyar, pero biglang bumagsak ang dolyar. Dahilan, kaya natatakot na ako mag-impok. Maari bang ibalik ang fixed exchange rate? Ano po ang inyong advice para maayos ang monetary problem na ito? From Derek Retanya ng Bulacan, ang ganda ng episode at ang galing ng mga guests, mas lalo po akong mag-iimpok. God bless po sa inyong lahat. Woo! Ang daming tanong. Anybody wants to answer? DTI daw po, ma'am. Sa ordinaryo, meron po ba silang mapapasok na negosyo? Maraming negosyong pwedeng pasukan. Siguraduhin lang nila na ito ang negosyong kaya nilang gawin at in love sila doon sa negosyo nila. Ang DTI ay may facility para mag-register ng kanilang business sa through internet or through our tellers. Mm-hmm. And right now sa DTI, fina-facilitate namin ang ease of doing business in the Philippines, and one of that would be the automation of the registration of business name. So ginagawa po namin yan at i-announce po namin ang few developments in the coming months. But in the meantime, ang pagre-rehistro po ng business name ng mga bagong negosyante ay pwede na pong magawa sa online after office hours. Office hours sa teller. Pero dun sa tumawag, maraming pwedeng inegosyo. Kumuha, make sure that it's well-planned. It is something that is feasible. Okay. Mr. Kosyo, may tanong po sa inyo. Ano daw po ba ang family? Meron kami website, no, fami.com.ph, or hanapin niyo kami sa Facebook. Basta i-search mo lang yung FAMI. We have a Facebook account. Okay. And when you get there, you will see our meron kaming yung number na hindi ko lang maalala. Okay, so check na lang po nila. Pero, no? So they get details. And pakisagot po yung hanging question natin kanina. Ay, yung kung sugal ba yung sugal stock market? Alam mo, ganito yan. No? If, the stock market really depends on the horizon, the perspective. For example, no, ito talaga, this is a personal experience. No? PLDT. No? Alam mo, noong 2003, nabili ko yan at 2 pesos at 211 pesos. Mm-hmm. No, to, ngayon nasa 3,080 yata siya, no? Mm-hmm. Of course, naibenta ko siya sometime in between because in that period from 211 to 3,080 where it is now. Hindi naman straight line 'yan eh. Umakyat sa 28, bumaba sa 16, umakyat ulit sa 2 something, bumaba sa ganun. The thing is, kung makikita mo kung ang horizon mo talaga napakaikse, eh, so panunugal talaga yan. Bakit? Because ang inahabol mo, yung volatility lang niya, yung fluctuation lang niya. Diba? So kung yun ang hinahabol mo, sugal talaga yan. Mm-hmm. Pero kung hinahabol mo, no, pinag-aralan mo ng husto, at binili mo dahil alam mong nagbabayad ng dividend, alam mo tuloy-tuloy ang kita, no, alam mo na nag-grow yung economy, then ang objective mo, it's not really to gamble on the price.
but to invest in the company. There's a difference. Okay. If you're looking at the volatility or the fluctuation of the price, sugal yon. Okay. If you're looking at the prospects and the earnings of the company and the dividends that you can get and the long-term prospects of the value, hindi sugal yon, investment yon. Attitude and behavior. Dadagdaga po lang yon. Ang stock market kasi, dalawa ang muka. Isa is trading, isa is investing. Ang trading mo, yung araw-araw mong tinitignan, sinusugal mo ang presyo, trading yon. Nobody gets rich on the trading platform unless talagang yun ang trabaho mo. Okay. The other one is investing. And investing is for the long run. Sabi nga ni Peter Lynch, on the short term, there's no correlation of the stock price with the company performance. Walang relasyon ang presyo ng stock market sa pang-araw-araw sa kumpanyang performance. Pero on the long term, sa panghabaan, 10 to 20 years, it is a 100% correlation. Kaya wala nang iibang tatalo pa kay Warren Buffett na alam niya ang solid performance ng Coca-Cola, Citibank, so he invests in the long term. Okay, siguro last question ko na lang, ano? And before we ask you for your closing words, wise ba mag-invest sa insurance or okay pa bang mag-ipon sa banko? Anybody, please? Sige, ako na lang. Oh, ikaw na lang, magagalit ang banko. I have banking and insurance background, so para safe tayo. Ano? Okay, insurance kasi depende kung ano yung produkto. Ang dami naman kasing klase. Hindi mo pwedeng sabihin like stock. Maraming ibang klaseng stock, so mutual fund. No? So insurance in the sense, depende kung ano yung produkto. Tingnan mo rin siguro yung performance ng product. At saka, pag bumibili ka ng insurance, kailangan meron ka insurance need. Hindi lang siya purely for investment purposes. So kung gusto mo investment lang talaga, huwag insurance bilhin mo kasi binabayaran mo rin yun yung insurance din. Pero kunyari may pamilya ka, may mga anak ka, may mga depende sa income mo, and gusto mong may coverage ka at saka kumikita ka, then you can do that, yung mga variable life policies nila. And ito, provided naman to by really competent companies. Some of them have been in the country for over 100 years. So yun, pwede yun. So again, depende ano product, high risk, high return, low risk, low return. Gusto mo nang maganda kita, be prepared ka sa volatility. Pero okay, sabi nga ni Sir Gus, over the long period of time, nag-thin out din yung risk mo eh. If ako, pinasabi ko sa mga tao, pag mag-invest kasi sa mga gatong products, have a long-term horizon. At least 5 years, 7 years. So tingnan mo muna, para saan ba yan? Pag-retiro ba yan? Pag-education? Then you can make your the right investments for it. Banko? Should we say? Banko again? Pag sinabi ng banko, pwedeng investment fund, pwedeng ang savings. Ang liit ng interest. Kung yun ang pinili mo, ang maraming hindi alam na Pilipino, pwede ka pumunta sa banko, pwede ka bumili ng mutual fund, pwede ka bumili ng UITF, pwede ka bumili ng insurance. Kung baga, ang banko ngayon, department store. Ang problema na nga lang, minsan hindi nagko-connect yung nagbebenta at saka yung mibili. Minsan yung mga, well, busili na lang tayo. Minsan yung mga marketing staff, mga tele, hindi naman nila alam. So kaya nga, it is your responsibility to find out. Punta ka dun sa banko, sabihin mo ano gusto mo. Diba? And then, a-adjust sila. Siguro, ang to round out yung comment nila, ang suma total niya, kung ikaw mag-i-invest, maglalaga ka ng salap, dapat maliwanan sa'yo ang yung layunin. How much do you want? When do you need it? And why? Para ang basihan mo, long terms. I need it 10 years, 15 years. Pang-college ng anak ko, ilalagay ko sa mutual fund. Kakalimutan ko na yun. Kasi lalo na, ini-invest niya sa solid companies. Ang average return kasi ng mutual funds sa equity in the last, 5 years? Range, ha? Range. Nasa 16 to 22. Yung 3 years, mas mataas ng konti dahil yung hindi kasama yung 2008. Umabot pa ng 24 ang range. 18 to 24. Sa equity, it's a balance fund, hindi ganong kalayuan. 14 to 18. Lahat yan, ang gaganda ng return. Kung regular kang nag-aaral at saka pinakalimutan mo, hindi yung in and out. Di ba sabi nila, buy low, sell high? Anong nangyayari sa nagtitrade? They buy low, nagpa-panic, they sell lower. Lugi na. Nagpanic eh. Oh, hindi investment yun. Hindi investment yun. Correct. Oh. Yun ang sabal. Siguro ito, hihinga na natin ang final words ng ating mga bisita. No? Ma'am, Undersecretary Nora Terrado, ang mag-impok ay hindi biro o madali po bang mag-impok? It's fun. It's fun. More fun sa mag-impok. Kailangan magplano at alam mo kung bakit. At control, disiplina,
At matuto paano maghawak ng kaperahan natin. Okay. Mr. Thank you very much, ma'am. Mr. Gascoso. Ako naman, ano, well, I'm an advocate for mutual funds, so collective investing. Why? Essentially because it's very democratic. No, you can start with 5,000 and then add 1,000 every month. And the facilities there, meron akong pagkakataon na kung bumaba yung market, at nag-invest kang 1,000 every month, nakakabili ka rin sa mababa, di ba? So, nag-average out yon, and parang proven na yung method of investing or saving dito sa produkto na to, no? That if you look at all the mutual funds that have been existing in this country, you gaya nga sinabi ni Topax, no? Lahat nito had double-digit returns over the last 10, 15 years. So, you know, para sa akin, kung kaya mong gumastos ng 1,000 a month, no, kaya mo siguro itabi yan. Okay. And pwedeng over time, you know, if you have an objective, pwede mo makamit yun. Okay, thank you very much, Mr. Kosho. Mr. Randall Kiongson. Quote ko yung friend ko, no, si Efren Cruz. Sabi niya, prosperity starts with S. S is savings, eh. You cannot invest what you do not save. So, yung basics pa lang, you know how to manage money properly, the right mindset, the right behavior, and everything will follow. Wow, simpleng-simple. Thank you. Mr. Paxa. Ay, sa akin. So, maraming salamat sa invitation. Tatapusin ko, no? There are three E's to prosperity. Para lang E's, madali, di ba? Tatong E. So, estate, real estate, equities, yun yung stock market mo, tapos enterprise, go negosyo. So, gumawa ako ng dalawang libro, bibigay ko sa iyo tsaka kay Brother Eddie, yung 21 steps sa pagsimula ng pagninegosyo. Filipino version to, para maintindihan ng lahat. Bestseller po natin sa national to. Number 5, yung The Preacher Brings the Heart, The Teacher Brings the Head, yung How to Turn Your Passion into Profit naman, kami dalawa ni Brother Bo. Bestseller din po, thank God, number 6 din sa National Bookstore. So, wow. Yung dalawa, makatulong po sana sa pagsimula ng negosyo. So, Kata at Eddie, Brother Eddie, si Topax, mas madalas kong makita. Diba? So, thank you very para much. Sa inyo yan. Para sa, thank you very much po dito. At saka, syempre, tinatawag ni Brother Eddie na guru's guru sa financial management. Ako, si Topax Kolayko ng Pisobility, sir. Well, maraming salamat, Tata, for inviting me tonight. At to our audience, I hope madami kayong na-pick up sa ating mga matitinding guests. And please don't forget, watch Peaceabilities every Tuesday at Light 33, 8:30. And GMA News TV every Saturday at 6 o'clock. Madami ho kami sinishare sa inyo doon, mga principles. In fact, ang aking, I will end this comment tonight by saying, success in investing is not about following the right predictions. It's following the right rules. Rules lang ho tayo. Time is our best and most powerful tool. Gamitin natin yan. Let's have the discipline, the determination, and the decisiveness. Mm-hmm. Umpisahan na natin ngayon. Umpisahan ko na rin ngayon. Ang dami kong financial advisors dito ngayon at ang dami nating natutunan. Ano po? Kayo po ba mag-iimpok na? Abay, dapat ano? Gusto ko lang ho kayong iwan sa salitang ito galing ho sa ating Biblia bago po tayo magpaalam. Ano? Galing po sa 1 Timothy chapter 6, verse 17. Instruct those who are rich in this present world not to be conceited or to fix their hope on the uncertainty of riches, but on God, who richly supplies us with all things to enjoy. Maraming pong salamat sa inyong panonood sa programang ito. Thank you very much to Topax Kolayko. Thank you very much to all our guests. Maraming pong salamat sa inyo sa pagsubaybay sa ating programang Diyos at Bayan. Hanggang sa muli, sa ngalan po ni Brother Eddie Villanueva, ako po inyong lingkod, Kata Innocentia, nagsasabing sa lahat ng bagay dapat talaga uunahin natin ang Diyos at nang bumangon ang ating bayan. God bless you more.